nanawagan po ako sa mga, lalong-lalo na po dun sa mga nakasaksi po kung paano po dinukot po si tatay ko. Please po makipag-cooperate po kayo sa investigation po para po mapadali po yung paghanap po sa kanya. Handa po kaming magbigay ng pabuya kung sino man po yung makapagtuturo po kung saan man po dinala si tatay ko. Sana po, pinapakain pa po siya, okay pa po siya. Sana po, napagkamalan lang po talaga siya. Sana iniwan na lang po siya sa daan na kahit kunin niyo na po lahat sa kanya.